Hindi naman nakaharang mo yung mga chat boxes sa screen. Hindi po, sir. So, clear naman. Okay, so welcome to EEE 158. So, ayun. Alam niyo ba kung ano yung pinapasok niyo? So, ayun, pakilala lang ako siguro mabilis. I am Sir Herlan Benitez. Yes, picture graphic. So, yung email ko, supposedly, na-receive nyo naman na yung emails ko for the past 2 weeks yata. So, alam nyo na dapat yung email ko. Yun, usually, pag face-to-face classes, sa room 401 ako, old building, microlab. And ngayon, currently, teaching, working from home. Consultation hours ko, hindi pa to final, pero generally, free ako from 10 a.m. to 2:30 p.m. From Tuesday to Friday. Pero yun, you can email or chat first to confirm my schedule. So yun, ang goal ko lang naman for this meeting is to introduce EEE 158. So yung course title niya is EEE Laboratory 5. So yung course goals ay to model and simulate closed-loop systems using classical control techniques and relate to digital implementation of controllers with embedded systems. So, alam niyo na yun, di ba? So, ang ibig sabihin naman, siguro in the real world, kung familiar naman kayo sa control system, siguro like, yung simplest is motor control. So, speeding up a motor, slowing down a motor. And then, ayun, ang goal natin is to relate this controlling the motor, yung speeding up ng motor and slowing down ng motor, with the implementation of controllers or embedded systems. So parang paano natin, so alam mo ang motor bibilis siya pagka nilakasan mo yung current. Pero paano mo talaga lalakasan yung current ng motor in the real world if meron, for example, you're controlling the motor in a robotic arm and gusto mo siyang galawin in a certain way. So, paano natin siya kinokontrol with precision and ng mabilis nang hindi lumalampas or nabibitin. So, and naman tayo aabot sa robotics part actually. Pero yung foundation paano mapunta dun sa ganung scenario is yung i-cover natin for EEE 158. So yun sa goal 1. Yung sa second goal is to manipulate embedded systems and develop sequential code to achieve certain tasks using a development board. So for majority of EEE 158 actually will be a programming class. So ang sabi sa aming instructors, we can assume na mabibigyan kayo ng tinatawag na development board. So I actually have the development board on hand right now. Gusto niyo ba makita? Parang ayaw niyo naman makita yun. Okay. Ayan, parang meron tayong class participation. May mga nag-thumbs up. Ayun. So, ito, kinonect ko lang yung camera ng phone ko to a browser. Kita ba? Yes, kita. So, ito yung board. It's called the PIC 32mm Curiosity. Hindi po yata kita, sir. Ay, hindi kita yung video? Di pa po. Di po kita. Ay, hindi po. Baka mali yung naka-share. Share screen. Screen. Ayan ba? Ayan, okay na. Okay. So, ayan. Yung board has, meron siyang RGB LED dito. And then, 2 regular LEDs dito. So, yung isang LED, LED 2 na kasi hindi. Si
LED 1 hindi. Tapos, meron siyang potentiometer here. Dapat nakikita nyo yata yung mukha ko para ano. Sige. Yeah. Tapos, ayun, hindi ko lang sure kung bibigyan kayo ng LCD display. So, ayan. So, pinonfigure ko lang to na pag pinress ko si switch 1, magka-count siya ng presses here. So, ayan. Every time i-press ko yung button, nag-i-increment yung nasa display ng LCD. So, ayan. Ang pinoprogram nyo dito is actually just, wala akong panturo. So, ang pinoprogram nyo dito is this small thing over here. Ay, may shadow. Ayan. Yung maliit na chip dyan. Yun na actually yung pinoprogram nyo. Yung malaking chip dito sa taas is yung nagpo-program dito sa maliit. So yun. Meron siyang mga certain pins dito and yun yung i-connect mo sa outside peripherals mo. Like for example, itong LCD screen. Ayan, meron siyang mga connections dito. And ito, yung maliit na chip sa gitna, siya yung nagko-control nung lumalabas dito sa screen na to. Galing, di ba? So, not sure if ito ba yung first time yung maka-encounter ng embedded system or ng microcontroller. Anyone? So, parang hindi ba kayo natuwa doon? Pinag-effortan ko yun. Guys, reply naman kayo. Anyway, siguro moving on to the, ba't may umiiyak? May umiiyak? Mukha bang mahirap? Siguro punta tayo mismo dun sa laman ng syllabus to discuss kung ano yung requirements for the course. So yun, ang delivering ng course will be purely asynchronous dapat. Actually yun, mostly asynchronous. Lahat ng kailangan nyo should be on the course website. So sa Umle. Tama ba yung Umle na yung kita sa screen? So, ayan. Sir. Yes, Umle. So, ayan, actually, merong mga ibang meetings dito for other sections. So, ako is din sa email. And then yun, actually, yung lab exercise 1 is uploaded na over here. Tapos, meron din folder dito, data sheets. Excuse me. These will be very important pagdating sa mga lab exercises. So, meron tayong user guide. So, ito yung schematic nung pinakita kong board. So, yung pinakita kong black na maliit, siya to. Si PIC32MM0064 GPL036. So, yun yung full name niya. And then, ayun, yung mga onboard na gadgets natin, meron tayong RGB LED, general purpose LED, potentiometer, and other interfaces. So actually, meron po pala siyang Bluetooth. And ayun, ito yung mas malaking color black. Siya yung tinatawag na PIC or siya yung programmer ng PIC. So yun yung parang guide. And then, ito is reference manual lang din for programming it. Itong dalawa. And then ito is for Octave, and then ito is for yung actual na datasheet ng ating device. So, ayun, and then for communication, you can send me an email or yun nga, nag-set up ako ng Discord natin. Hopefully, andun lahat. And then ito, yung mga synchronous sessions natin will be optional. And
recorded for those na hindi makaka-attend live. So study schedule, ito ay parang recommendation, pero meron silang mga kaakibat na deadlines. So for week 1 is yung introduction to MPLab X, which is yung pang program ng PKIT, and then si Octave, which you can use for pang linear algebra na, so parang equation heavy na programming tool, si Octave. If marami kang ginagamit na matrices, tsaka equations, so it is the go-to software para sa pag-solve ng mga yun. Useful kasi siya pagdating sa control systems, madami kang feedback and everything. So yung mga equations mo is lumalaki ng lumalaki. So you will be needing Octave para ma-solve yung equations nyo. So think of it as a next level na cycle. So, ayun. And then from weeks 2 hanggang 11, so for majority of the SEM, is actually programming the microcontroller. So, start with the general purpose pins, inputs and outputs. And then, punta sa counting time delays, tsaka interrupts. And then, timers. Yung CCP module is tinatawag na capture, compare, and PWM module. So, ayan. Input capture, output compare, and PWM. Tapos meron ding ADC, analog to digital conversion. And then, itong next 3 topics ay on communication protocols. So, whenever we will use more complex na peripherals. So yung pinakita ko kanina yung LCD, may sarili siyang parang communication protocol. Pero meron tayong tatlong parang industry standard na communication protocols na i-explore sa course. However, due to the constraints ng ating situation ngayon, usually kasi ang ginagawa namin sa face-to-face na classes is dalawang microcontroller. So, magba-by pair na exercise, tapos partner up, magko-communicate yung dalawa yung microcontrollers. So, for example, dalawa kayo, yung isang microcontroller nag-handle ng input, yung isang microcontroller nag-handle ng output. So, gagamitin niyo yung SPI or UART or IIC or I2C na protocol. So, bakit niyo gagawin yun? Well, kasi kailangan para ma-explore nyo siya. And yun kasi, lalo na if you are going into designing mga bigger systems using these microcontrollers, important na makita nyo yung mga communication protocols. And then yung last part is yung sinasabi ko kanina, meron tayong DC motor and maglalagay kayo ng parang pinaka-control system doon sa motor. And i-relate nyo rin siya. Kung wari, yung microcontroller or yung board na pinakita ko sa'yo kanina, ipoprogram mo siya to control a robot. So, how will that work? So, paano ipocontrol ng microcontroller yung mga motors? Ayun. Any questions dito? Sounds exciting? Sounds difficult. Dapat. So, for the course materials, ayan, meron tayong course guide. Actually, hindi pa ata uploaded sa Unli kasi nagde-decide pa kami kung paano yung splitting dito. Kasi actually, meron kaming extra week. Meron tayong extra week na walang extra materials. Kaso yung ginagawa kasi namin ngayon yung module for week 3 and parang masyado siyang mahaba. So baka mag-extend siya to week 4 and mag-adjust sila. Pero yun, meron tayong dalawang break dito, week 5 and week 7 for you to catch up if ever. Then ayun, important materials, yung pinakita ko kanina, yung nasa data sheets.
Ito yung parang magiging best friend nyo throughout the course. Lagi dapat silang nandyan. Nasa ready to, dapat parang in arm's reach. So, ang requirements for the course, so for each week is meron tayong combination of laboratory exercises and sometimes may quizzes din. So, students must submit all modules reports. Otherwise, they will be given a grade of INC until all submissions are completed. So, submission is considered valid if the student completes the milestones specified in each module. These milestones indicate the bare minimum tasks to ensure comprehension of the topics. So, for each week, meron tayong mga milestone tasks. Yan yung bare minimum para ma-consider na valid submission siya. I'm not sure lang kung naka-indicate siya dito. So, ginawa namin in such a way, since nire-require namin kayong mag-submit na kailangan yung ma-submit every week yung pinaka-lab report, is, ayun, kailangan nyo lang, kailangan nyo, I think, maka-achieve ng at least 60% per module para ma-achieve lahat. And then, so yung mga highlighted yung exercises. So, ang assumption, I guess, here is an assumption, I guess, here is pag chinek yung answer sheet, hindi pa natin open. Anyway, ang thought is per week is may lab report. So, hindi pare-pareho yung format since iba-iba yung gumagawa per module. Pero ang gist of it is for a week, merong certain report, and with the report, merong files isasubmit, yung mga script nyo, yung mga programs nyo. And then for each week, ayun, we'll be requiring na at least 60% is ma-achieve mo. And actually 40% lang pala binabata namin. So at least maka 40% sa kada module per week, and then din yung kailangan niya para hindi ma-incomplete. So ayun, no participation resulting in grade of drop. Modules and reports are due on the Friday 2 weeks after the release of the lab document. So ngayon, si lab exercise 1, nirelease siya nung Monday. So kita mo yung calendar ko. So that's September 20. So yung 2 Fridays is isang Friday si 24, next Friday si October 1. So we're expecting so for the first week, Friday after 2 weeks. Ay, joke lang. I guess October 8 pa pala. So 1 week, 2 weeks, Friday. So since the-release siya for at September 20, you need to submit it by October 8. So mag-adjust parang ganun. So essentially 3 weeks siya, pero hindi included yung weekend ng last week. Okay naman siguro yun, no? Masyado pa ba maikli yun? Hindi naman, di ba? Then meron din, we also allow late submissions. So after 1 week ng deadline, you can still submit your report, pero meron tayo tinatawag na score scaling of 85%. So kahit gawin mo 100% yung module, 85 lang din. So kung 100 points yung week 1, if you submit it after nung deadline, which is September 8, and within October 8, and then within 1 week, so from October 9 to 15, if nakapag-submit ka, yung score mo is capped at 85%. So kahit 100 yung score mo, 85 yung i-record namin. Kung 90 yung score mo, 85 lang din yung i-record namin. Pero kung 80 yung score mo, 80 yung i-record namin. So, ginawa namin to in this way. So, for example, October 8,
80% done ka na sa module and gusto mo pa ba siyang tapusin, I mean, we'd rather have you submit it na and move on sa next module. And ayun, so kunwari, for week 8, nasa 80% ka na. So if gusto mo pa siyang gawin for another week to complete it, parang hindi magbabago yung score mo. So it's a way for us to force you na kahit hindi pa kayo tapos, submit nyo na. Instead of yung sa usual na may multiplier na kailangan mo pa rin i-perfect kung gusto mo bumasa, kumbaga. So dito, as long as, since parang may cap lang yung grade for the late submissions, hopefully, ang gusto rin kasi namin is tuloy-tuloy yung paggawa ng module, hindi kayo mapako sa isang week or so. Kaya, hopefully, ma-appreciate nyo sana na yun yung pinili namin policy. So after 1 week, 85% yung cap. After 2 weeks, 70% yung cap. Then modules or reports submitted past the 2nd week after the deadline will be accepted for course completion, pero hindi na siya magiging graded. Or since we are considering na kailangan yung mag-submit ng activity per week for each module, at least for each module makapag-submit. So ko-consider na lang siya for submission, pero hindi na siya mag-matter sa overall na standing. Now, yung late submissions, ito ay for unexcused na late submissions. Na-late ka lang kasi di mo nagawa talaga. Pero for example, naman sana may kailangan pagdaanan yung inyong family, we will be considerate naman. You just have to tell us. So ang assumption namin if hindi nyo nagawa is hindi nyo lang siya nagawa kasi hindi nyo nagawa. Pero if you tell us na merong nangyari, may kinailangan po akong gawin, may kailangan po asikasuhin for the week, we will be considerate and i-move naman yung deadline. Pati yung mga late submission na penalties, pwede ako yung mag-check. So pwede kong i-waive yung deductions or yung penalties for late submissions if you have a compelling case. So not sure if merong iba sa inyo na naging student ko this time sa nag-handle din kasi ako ng 1-to-1 last sem na remote, and I think madali lang naman for them na magpaalam sa akin. So usually if understandable, nagkasakit, kahit hindi naman ako naghihingi ng mga medical records, I will take your word for it. If for example, basta yan, it will be dealt on with a case-to-case basis. So I think available naman ako enough through emails, through Discord. Mahanap niyo yung Facebook ko, pwede niyo ako i-add. And ayun, pag-usapan natin. And I will also help you siguro plan how to catch up. Parang pwede ko yung tulungan with that. Okay. So if there is a lack of submission or wala kayong attempts at all, and we will consider it as a lack of submission kapag walang pasabi after 1 month. And yung sinagot na, any penalties will be waived for valid excuses, pero you have to tell us about the situation. Grading system, standard sa EEE, rather 92 pataas yung 1, 60 pataas yung press. So yun lang naman yung pinaka-importante, di ba? Yeah. So ang EEE 158 ito yung lahat ng instructors. So si Ma'am Nikki, Sir Erwin, Sir Jairus, and Sir Flip. And wala ako dito. Okay. Pero
Sige. Nandiyan ako, baka white lang yung text. Anyway. So, hindi pa naman kayo kinakabahan. Baka hindi pala ako instructor talaga. Wala pa namang gano'n. So, ano kasi, ang position ko ngayon is teaching assistant. So, wala akong official faculty account sa CRS actually. Kaya hindi din ako malagay as instructor doon sa class. So, ayun. So, any questions? Okay. Sir, question lang sa MP Lab. Both po ba need install yung IPE and IDE? And also, anong bit lang po mostly gagamitin natin? Can I just install 30-bit MCUs for the whole applications? Or should I download 8 and 16 bits ICUs? So, ang kailangan nyo lang sa MP Lab is yung IDE. Ang kailangan nyo pang i-install is yung sa compiler. So, si XC32. I think nasa first lab exercise yun. Yeah. Pa-download mo ng so, MP Lab. So you only need to download itong IDE and then ayan, pili na kayo. Wala ko, ang ginawa ko is download ko lang yan, install, and then yung MPLab compiler. Yun nga, since ang target natin na dev board is using PIC32mm, yung XC32 yung kailangan natin. So yung kahit yung XC32 lang yung i-download nyo. So itong last one lang. So hindi nyo na dapat kailangan ilagay si XC8 tsaka XC16. Unless bigla nyo palang gusto nyong gamitin for other things, yung MPLab. Sir, so there's another question, sir, dun po sa microcontroller kanina, tama po ba pagkakaintindi ko na gagamitin namin yun? Ayos. Yeah, ang sabi sa amin, sana totoo, magpapadala daw sa inyo ng itong board. Yes, this one. Ang hindi ko lang sure is kung kasama yung LCD display. Actually, may iba pang sa amin kasi yung pinadala, may kasama rin siyang keypad. So ito. Na pwede rin siyang gamitin with the microcontroller. So, ayun, at the very least, ang sinabi ni EEE sa amin as we were preparing the course is magpapadala sila ng itong board. Delayed yung... So, at least, kaysa sa wala, ang interfacing lang natin dito is yung dalawang LED na to, isang RGB LED, tsaka potentiometer, dalawa pang push buttons. So, kaysa sa wala. Hopefully, ayun, kung depende sa papadala ng EEE, kung kasama yung LCD, actually magandang nakasama yung LCD, tsaka yung keypad, para mas madaming functionality yung magawa natin. So for me, yung mga ginawa ko modules, it's with the assumption na meron kayo ng board. And yung board lang, wala nang iba pang wala nang iba pang connections. So hopefully, totoo yung sinasabi ni EEE. Nabibigyan siya kayo. Ayun. So, ayan, siguro personal tips lang din. What you need for EEE 158. Sige, what you need to pass. So, sa akin, based on sa previous, nung panahon namin,
Yes, hindi siya. Well, hindi siya gano'n katagal. Noong panahon namin, si EEE 158 is, ang EEE 158 kasi ngayon, meron siyang part sa 153 on microcontrollers din. So yung part ng microcontrollers na yon ng 153 plus yung microcontrollers part ng 158 is just one subject before, and that was COE 115. And based on my experience there, ang kailangan nyo lang is reading comprehension. So bakit? Lalo na kung nagpo-program tayo, kailangan natin itong tinatawag natin na data sheet. I think may naka-open ako dito. Yeah, ito. Ito yung data sheet natin or yung reference manual for ito. So ito mismo yung chip na nasa board natin. So ayun, kailangan lang masipag kayo magbasa. Well, hindi nyo naman kailangan basahin lahat, for example. So, hopefully, ayun, kung wala dito, pagdating natin sa interrupts, for example, pag nag-implement ka ng interrupts, important itong table na to. If kailangan mo si core timer, or siguro, ito, timer 1 interrupt, kailangan mong tandaan to, and kailangan mong tandaan yung numbers dito. And then, kailangan mong puntahan dito. Ayan. So, in memory, ganyan yung itsura nila, for example. And then, kung ano yung ginagawa nito. So, pag itong mga bits na to, ginawa kong ito yung value, ito yung masusunod. So, ito. Ayan, pag si TPC, ginawa kong 111, ito yung mangyayari. So, ito kung pwede yung tingnan. Ito, for example, sa SPI. So, actually, nasa datasheet lahat. Pwede nyo matapos yung course na datasheet lang yung tinitignan. Although, syempre, hindi nyo alam kung ano yung papagawa namin. Pero, anyway. Ayan. So, for example, si SPI, si SPI, madami siyang modes. Pwede kang slave, pwede kang master. Dito mo siya isa-set. Pwede kang maging active high, pwede kang active low. Tapos meron pa yung sync pulse for SPI. So, ayun, kailangan hindi ka lang malito dyan. So, kaya yung reading comprehension will be really tested. And yun minsan, makukuha mo na yung functionality talaga doon sa pagkakasulat nila. So, if tama yung pagkakaintindi mo nung ginagawa ng mga bits, you should be okay. So, hindi mo kailangan maging magaling na programmer for this course. Yung mga programming tasks naman is mostly very simple. Ang nagpapahirap sa kanila is kailangan, I think isa sa main challenge ng 158 is yung pag-connect ng hardware at saka ng software. Kasi we're creating software na instructs yung hardware or configures yung hardware natin. So parang yung pag-work sa kanila together, yun yung core ng 158. And actually, kung okay lang i-share ko yung experience, yung microcontrollers course namin before, yung board na pinakita ko, hindi na siya assembled na ganyan, na PCB. Ang binibigay lang sa amin noon is yung chip lang talaga sa gitna. Mas malaki yung chip namin noon, syempre. Pwede mo ilagay sa breadboard. Pero, ayun. In this case, naka-assemble na siya. Pero in our case, yung paglagay ng mga switches, pag-solder ng mga LEDs, and yung pag-connect ng power supply, tsaka DC converters, is kami rin yung nag-ayos. So, parang siya na yung complete package ng EEE. So parang before, nagpo-program lang kayo, nagsa-circuits lang kayo. So sa 158, parang pinagsama na nila. Yung pinoprogram mo is yung ginagawa ng circuit mo. So, I guess, yun.
Kaya rin siya nasa banda dulo ng inyong EEE journey is yun. And yun nga, may mga ibang undergrad projects ginagamit yung microcontroller as their parang main platform para ng kanilang application. And then syempre, since nagpo-program tayo, kailangan natin ng patience. Yung patience na yun, kailangan mong pinag-iisipan nyo. Pag may di gumagana, kailangan pag-isipan ng mabuti kung ano yung kailangan i-modify. And then yun, since ito nga, meron tayong board. So pag sanay kayo before, sa 111, 121, pag nagde-debug kayo, maghahanap kayo ng mali sa code nyo, bakit di siya gumagana. And then sa circuits class nyo, hindi ko na sure kung ano yung class codes. Pero yun, kung meron kayong mga lab on circuits dati, merong hindi gumagana na LED, may hindi gumagana na BJT, part yun ng hardware debugging. So for EEE 158, kailangan nyo yun, both. So parang part na rin nun, so if yung software mo, tiwalang-tiwala ka na, alam mong tama to, gumana na siya kahapon, nung niran mo ngayon, hindi na siya gumagana, then probably hardware yung may mali. Tapos, kumari, gumana yung previous code mo, yung bagong code mo, hindi gumagana, konti lang naman binago mo. So, probably yung software yung may mali. So, ayun, dun pumapasok yung sinasabi kong pagsama ng software and hardware dito sa EEE 158. So, ayun. So, actually, yun lang naman yung pinaka-introduction ko for EEE 158. Meron ba tayong questions pa? Ayan, so if wala, meron tayong dalawang options. Pwede ko na kayong pakawalan. Pwede na tayong magkanya-kanya and gawin na yung lab exercise, or pwede natin siyang pasadahan mabilis together. So, together. Ayun, gusto niyo ba yung together? Pag walang nag-reply, end ko na lang. Hello, narinig. Wala nagre-react. May isang nag-like. Thank you very much. And may isang nag-reply. Okay. Starting with, so yun nga, ang dalawang software na gagamitin natin will be Octave and MPLab. Tapos, si Octave, actually, pwede kayong dumaan sa installation, pero ako, prefer ko is, merong website, Octave Online. And pwede tayong Octave what? Huh? Octave Online. So, pwede na kayong mag-Octave dito pa lang. Okay, so, you can support free software by contributing. Maki-zoom in lang siguro na. Okay. So, yun, you can explore na here. If, for example, gusto mo gumawa ng string, string. So, pag ginawa mo sa string, hindi pala gumagana. So, medyo may learning curve na konti si Octave. Doon sa binigay na data sheets, hindi ko bang i-hide ito? Ayan. Dito sa binigay na data sheets, hindi ko nga alam bakit nilagay sa data sheets, pero merong Octave user guide dito.
And this will be your primary reference for programming with Octave. So Octave is para siyang Python na interpreted na pag gumawa ka ng sarili mong script, ito, script niya, display hello world, i-execute niya siya line by line. So, kung meron ka script dyan, my script. So, mag-run na siya. Hello world. Kasi, actually, lumilitaw pala yung result. So, where were we? So, yan. Yun yung sa strings. Itong vector matrices. And you can use this method. Actually, lalagay nyo lang talaga eh. Not 1, 0, 0, semicolon, 0, 1, 0, semicolon, 0, 0, 1. And meron tayong matrix. Yay! So yun yung sinasabi ko na ang Octave usually, gagamitin mo siya if madami kang matrices tsaka linear equations pagdating dito. So, yung I3, yun din, diagonal matrix. Identity. So may exercise dito, suggest a fourth method of creating this matrix without assigning more variables. So, ayun, siguro, well, tip ko lang, most often than not, makikita nyo dapat yun dito sa user guide. So you can skip yung mga nauna if familiar na kayo sa pagbabasa ng guides. So, ayun, matrices. So, ayun. Element manipulation. So, si mat2. Pwede ganyan. Ayun pala. Yung pag-access pala is parenthesis yata yung gamit. To get yung first row ni matrix. First row. Pag yung second. Yung third. Then, pwedeng isang element lang. One. Pagka. So, see, gagawin lang natin para alam natin na ayan. So, para obvious. So, pag colon, I think, kukunin niya lahat ng, ayan. So, pag colon, lalagay mo lahat ng row 1. And then, pag pinalitan mo naman, mali. Pagka naman ganyan, yung buong row 1, ito pala is column 1, sorry. So, pag nag-access tayo ang index, ayun, yung joke nga ng iba is hindi talaga programming language si Octave or yung kanyang kapatid na si MATLAB kasi yung index niya starts at 1 instead of 0. So, if try mo siyang gawing 0, I think hindi siya gagana. Ayan. Yung subscripts natin starts at 1 to the 63. So, ayan. Kung kailangan natin yung middle element, yan. Diba? Easy. Ayun pala, ba't parang may nasabi yata akong sagot sa exercise. Well, anyway. Ayan. Functions. Ayan, dito. Pwede tayo maglagay ng function sa ating script.
Copy paste mo. Tapos, if i-run mo si script, no? Okay, joke. So yung script kailangan simple. I think need natin siyang name. Oops. Ay. Say hi. So, pag nilan natin si say hi, ang sagot is Alexa is present and likes helping. So, pwede natin ito i-assign to a variable called say hi. So, kung titingnan mo yung construction ng function, di ba in Python, usually ang gagawin mo, something tapos yung last line mo, return, merong return X, kung maaari. So, dito sa Octave, yung return statement, yung variable na i-return is nilalagay na siya agad sa function declaration. So, this means na yung nire-return na function mo is lagi isa lang. And, ayun. I-modify mo na lang yung laman ni what is said dito sa body ng function. So, yun yung isa sa mga main difference. So, hindi ko alam ngayon paano palitawin item. Wala naman ba nag-chat? So yeah, dito naman sa dulo is may pinapagawang certain function na magpa-perform ng iterative operations. So may introduction about the MD5 hashing algorithm. So basically, implement mo lang yung function na to and gagawa ka ng matrix out of them. And then things to note here is dapat hex format yung naka-stored kay matrix K. So hex format. So meron naman function si Octave in converting a number to its hex equivalent. So x equals 0.5. So pag sinet ko yung formatting ng output to hex, ito yung equivalent na sagot. So si 0.5, pag kinonvert mo siya to its hex, the equivalent is this number. So ito is nasa formatting lang ng output, pero ang required dito is yung ma-store talaga sa matrix. So I think merong function na magko-convert ng number to hex. May format. Para balik siya sa dati. So x in hex, I think num to hex yata. So yeah. So yung naka-store kay x is yung hex equivalent. So hindi na siya nasa formatting. So yun, before pagka-compute mo nito, pag nag-compute ka naman, pwede mo naman ilagay diretso dyan yung sign.
Sine 1.5. So, naka-radians yan. Pwede ka rin maglagay pi. So, approximately 0. Tama ba? Sine pi over 2. So, if meron kang sine I or x plus 1 times, hindi ko lang sure yung exponentiation. Tama naman ata. Oo, 2 to the 32. Okay, tama naman. So, pag nag-exponent ka, exponentiation na. So, yun. Dali lang, di ba? And just have to set up a matrix. So, pagsamahin mo lang yun doon at saka yun dito. Gawin mo siyang function. Then, ayun, yun lang naman yata yung for octave. And then after nun, mag-octave lang kayo ulit by the end of the sem. So, next is MP Lab. Yun nga, installation, yung sa site, pinunta natin kanina. And then, kailangan natin dito is yung compiler. So, after nung IDE, yung compiler. So, I think meron nga slides doon that explains the process kung bakit kailangan nyo yung compiler. Kayo pa yung dumaan ng 1-to-1 na C++, di ba? Kasi nung naging online yung classes, nag-transition kami to Python para hindi malaki yung difference ng 1-1-1 at 1-to-1. Yeah, C++ pa kayo, di ba? Kasi parang yung iba sa inyo, naging student ko na yata before. Ayun. So, kung familiar naman na kayo paano gumagana si C++, halos ganun na ganun din si C. Meron lang konting differences sa syntax. So, from your C code, pinaparse siya and ina-assemble pa siya. So, yung compiler mo is yung magko-convert to C code to the S file, yun yung magiging object file na ma-store sa nasa-store sa program sa microcontroller. So, ayun, meron tayong 2 ways in programming yung ating microcontroller. Pwedeng in C, if meron tayo no compiler na XC32, and pwede rin siyang directly assembly, which is yung example dito sa slides. So, yan. IDE, MPLAB. Ito yung device natin, yung full name. And then, ayun. Next. I think meron na kayong konting background sa assembly instructions. Tama ba? Or sa sa 153. Yun ata ang assembly, mostly assembly ng programming sa start. Then, ayun. Yeah. So, CPIC32 mostly follows yung MIPS 32 na architecture na pipeline. Yeah. Wala naman masyadong important dito. Siguro when it comes to so programming, understanding the code, itong stack will come in later. So itong first instruction natin, or I, A0, $0 sample IO. Ito is a constant, and then si A0 is a register ng CPU. Si $0 ay register din ng CPU. So yung result ni 0 or constant is masastore kay A0. And then dito si TRIS-A. So sino si TRIS-A? Makikita niyo yan sa reference manual. Pag pumunta kayo sa ports,
So, ito ba yun? Saan siya dito? Ayan. So, si TRIS-X or si TRIS-A, so that is yung TRIS for specifically port A, siya yung data direction register, which determines whether the pin is an input or the output. So, yun yung ginagawa ni TRIS-A. So, in the IDE, pag nilagay mo na TRIS-A, automatically niya nang nalalaman na siya yung nire-refer mo dito. And siya na yung magko-convert ng value ni TRIS-A to the expected na memory location. Kasi meron niyang associated na memory location. Pag tinignan mo dito, ayun, TRIS-A, meron siyang address na nakalagay dito, 2610. So, parang ganun lang din siya. So, si IDE, automatic na i-convert si TRIS-A to this. Actually, si 2610 virtual address pa nga siya. So, mako-convert pa yan sa actual address. And ginagawa naman na yun ng IDE itself. Then, ito naman, uncell A. Pwede nyo actually madeduce kung ano yung ginagawa ng isang pin. So, analog, cell, select, A, port A. So, merong analog select dito. Ayan. So, it just determines na magiging analog input yung isang input. So, yeah, more on exploring yung anong ginagawa ng kada pin dun sa mga modules. So, introduction pa lang naman. So, ayan. Ang SW naman is save word. So, kung ano yung laman nito, isi-save mo si 0. Yung laman ni 0 doon sa location na specified dito. And then, isa-store mo lang din si 0 sa location na specified ni S0. Okay. Si answer. Then, ayun. Yun din naman nakalagay dito. Halos. So, si A0 is sample 0 naka-OR A0. And then dito, si S0 may memory address ni TRIS-A. Then, si TRIS-A, masastore sa kanya si 0. And ito, JAL, which means jump and link. So, another part of your code, may label siya, import A clear bits, and magja-jump siya doon pagka pinrun yung command na yan. And yun naman ni port A clear bits is ito. So, itong stack pointer, recall if gumagamit tayo ng functions is nagkakaroon ng parang context save. So, yung mga variables natin nung nauna is sinisave natin to the stack para alam natin paano babalik. So usually yung gagawin mo is i-decrement mo si pointer value and then isi-save mo doon yung mga laman ng registers mo. So for example, si port A clear bits, kailangan niyang gamitin si S0. So si S0 isi-save niya muna sa stack bago mag-proceed doon sa kanyang mga kailangan gawin. And then, after niya gawin yung mga kailangan niyang gawin, ibabalik niya yung laman ni stack kay S0. And then, i-increment ulit si stack pointer. I think may mas deeper na explanation to pagdating sa 153 if hindi niya pa nadaanan sa previous na classes niya. So, ayun. Yeah, so yung assembly naman natin is just for the first 2 weeks lang ata. After naman nun is magta-transition na to C. Pagdating naman ng C programming, ano ba ang example dito? Well, ito is part of your code sa exercise. Sige. Ayun, so pag diretso na dito, TRIS-A equals something. So pag sa assembly, kailangan mo pang i-load yung address ni TRIS-A. Dito, diretso na natin siyang i-assign. Tapos, ayun, may shortcut pa dito. Pwede mong kunin yung bits
So, yung kagandahan ng IDE. So, pag naglagay ka ng dot ayaw na akong tulungan. Dapat dilitaw yung ano. Usually, magkaka-drop down. Hindi ko lang alam, hindi siya lumalabas ngayon. Pero, sige. Makikita niyo rin naman pagdating sa time na nagpo-program na kayo. Ganyan na yun. Ito, para alamin kung ano yung mga ginagawa ng mga yan, usually, kailangan mo lang basahin yung nasa data sheet. So, going back, yung sa actual na lab, ayun, yun lang naman siya. Kailangan nyo lang i-add to. Ayun, take note lang guys na kailangan capital S yung file type ni source. So, pagka kasi ginawa mo siyang small s, alam ko hindi siya magagana. So, for example, itong si lab1.small s, ito, lab1 capital S pala. Ayan, dito lang siya gagana. Oops. Ay, close ko yun. Wala, hindi ko siya nabalik. Ika-close ko yata muna para lumitaw ulit kasi hindi ko siya alam palitawin ulit. Ayun, hindi pa naman kayo bored. Mas exciting na to pagka may actual board na kayo. Kayo yung mag-program. Magkano oras yung class natin? 2:32? 5. Sabi ko 1 hour lang tayo. Wala ba tayo? Ba't classes to? It's still loading. Ano, nangyari? Pati ko pa dito. Ayun, so, if gagawa kayo ng project, standalone project, select nyo yung device, pick 32, 00, MM, 006, GPL 36. Ngayon, if meron kayong nakasaksak na pick, yun sa akin, dito siya, PK0B starter kit. Or you can select yung simulator. I think yun lang yung available for you right now. Then, pipili ka ng compiler. And then, project name. 158. Add one, for example. Ayan, ang paggagawa ka ng new file dito, yung .s, automatic siya na small s. So, if ito try mong i-run yung code na nandito sa lab, mag-error actually siya. So, pag tapos na kayo mag-program, what you usually do is ito, either build or clean and build. Actually, hindi ako masyadong sure ano yung difference.
Pero yung clean and build, parang tunog, mas ano siya. So, siya yung mas ginagamit ko. Yun, nilito na errors is yan. So, ang ginagawa kasi dito is hindi pagka-registers, usually kasi nilalagyan pa ng $sign sa umpisa. So, if need nyo lang lagyan ng lahat. Ito yung case pagka small letter S yung nandyan. So, you can't make a file na small letter S agad dito. So, you have to make your own. Para ito sa notepad. So, dito ko lagay yung file. I-save ko siya doon sa directory ng MPLab. Para magiging hanapin dito. Dot capital S. So yan, dapat capital siya. So pwede mo siyang dito add existing item. Then should find yung ginawa natin kanina. Lab 1 na capital S. Now pag ito yung nirun mo, ano? Failed. Ayun pala, if meron kang multiple files pero gusto mo isa lang yung i-run niya, i-exclude mo lang siya. Okay naman. So, dapat naka-gray out siya. So, hindi niya siya i-compile. So, yung compile niya lang yung naka-black. So, yung capital S. So, wala namang problems yan. Ayan, build successful siya. So, I think mayroon nag-message sa akin earlier this morning na ito yung medyo na-explore. And so, what if ito gusto mo paganahin? Kung gusto mo itong paganahin, kailangan mo palitan ito yung actual na value. So, yung naging $sign lahat ng register values. So, switch ko lang sila. Ito yung include ko. Ito yung exclude ko. And ganoon ko. Ayan, ganoon siya. Then, ayan. So, since ito yung capital S yung nakalagay sa ating lab exercise, siya yung sundan natin. Ang next na pinapagawa niya is magpalagay ng watches and try natin siyang i-debug. So, pag kinlik mo yung number, for example, ito, gagawa siya ng breakpoint na tinatawag. Yan, you see? Color red siya. So, when we run yung debug over here, titigil yung operation niya pagdating niya sa point na to. So, dito dyan, meron parang arrow. Yeah. So, ibig sabihin nandun na siya. And dito nakaset up na yung watches ko. And so, si A0, ang naman niya ngayon is 0 pa lang. Pero if pindutin natin yung step into F7, magbabago siya. So, si A0 naging 8-0 yung dulo. And then, nakita nyo rin yan. Itong next na command natin, si S0. Ito, siya naman yung magbabago pagka nag-step into ako. So, ito yung address ni address A. And then, ayan. Next naman is si S0, magiging address naman ni Ansel A. And then, ayan.
Then makita mo dito, pag meron tayong nakitang JAL, jump and link, magja-jump siya dun sa part na naka-label na import a clear bits. So from here, magja-jump siya to here. So yung arrow nandito ngayon, pag nag-step into ako, pupunta dyan. Kailangan pupunta dyan. Ayan, pupunta siya dito. And then, directly next line. And ayan, hindi ko nalagay natin yung SP. So kung yung SP ngayon is yan, after mo mag-add, is mag-adjust yung value niya. So, tingnan mo na lang dun sa value. And ayun. Ganun siya nandun. And ayun, may endless loop lang nandito. So pag in-upload mo kasi ito sa iyong device, pagka merong stop dyan, magsi-sleep mode siya. So maglalagay ka usually ng endless loop dyan para hindi mag-sleep mode yung device mo. So, ano pa ba nangyayari dito? Ayan, so yun yung sa okay na, bahala dyan sa iba. Dito yung sa watches, pwede ka maglagay ng stopwatch, I think, para mag-time. Then, ito. May activity dito na gusto mong may i-manipulate yung isang general purpose LED doon sa dev board. And, ayan. Just to, nawalan ng battery yung phone ko. So, hindi ko mapakita yung board. Pwede nating tingnan yung schematic. Diba? Yung schematic ng dev board natin over here. Si general purpose LED, si LED1, nakakonect siya kay RA0, which means yung bit 0 ni port A. So, ayun. So, ayun, what port and bit number will allow you manipulation no LED state. So, parang sinabi ko na yun. So, ito medyo subjective. Then, ayun. So itong sinasabi na 8 MIPS, so 8 million instruction per 8 million instructions per second. Yeah, MIPS. So doon sa, ayun, if ang isang instruction ay 8 million instructions per second, ay ilang instructions para maka-achieve tayo ng reasonable na frequency. So andito kasi, kumari ito, may endless loop dyan. Pag nag-switch siya dyan, switching once is kung 8 million instructions per second, ilang seconds per instruction. So parang may corresponding time yun na mako-compute mo dapat. And for example, nakuha mo is 1 millisecond per instruction. And gusto mong mag-trigger yung LED every second. So kailangan mong maglagay ng parang buffer or ng delay to generate to 1 second before mo siya toggle. So, ayun. Ayun, sa last part, I'm not sure. So, I'm assuming wala pa sa inyo nakakuha ng device. Ang susundan ata ng EEE is yung address na nilagay nyo sa CRS. So, sana naman hindi nyo sineryoso nyo yung paglagay ng address nyo doon.
kasi doon yata papadala yung board. So, I guess yun lang naman for the lab 1. So, pinasadaan lang natin kasi pag inisa-isa ko 'to baka mabigay ko yung mga sagot. So, ayun. Any questions from you guys? Ayun. So, most likely than not, merong mga nahihiya lang diyan magtanong. So, puwede naman kayong email, puwedeng sa Discord, puwede sa Facebook if mahanap niyo yung Facebook profile ko. And ayun. Anything else? Once, maybe twice. Ayun, thank you very much for attending our synchronous session for today. Sorry medyo na-late tayo ng start. So, pero ayun, mukhang hindi naman tayo masyadong magtagal. And ayun, see you next time.